Alright mga kapatid, so welcome to the beautiful land of Israel. This is Lapacherong Pastor, Pastor Aris Paduga. So right now we're here in Mount Gilboa, ang mountain kung saan namatay si King Saul. Kaya mga kapatid, samahan niyo ako para tuklasin, aralin ang mensahe natin matutunan dito sa natatanging lugar in the Lower Galilee, which is Mount Gilboa, the death place of King Saul. Yala, let's go mga kapatid! Mount Gilboa overlooking ang Jezreel Valley. And enjoy the view. Alright mga kapatid, so thank you and welcome to Mount Gilboa. So pwede siguro kayong lumapit ng konti para hindi na tayo sumigaw. Okay lang ba sa inyo? Ayan, sama-sama tayo dito mga magaganda at mga guwapo. Alright, so sino po ang mga ngayon palang nakapasyal dito sa Mount Gilboa? Pwedeng pakitaas ang kamay? Okay. Sino yung mga second timer na dito sa Mount Gilboa? Meron ba? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So sa amin din ba kayo kasama noon, sis? Yeah. Okay. So kayo na magturo. Pakiulit. Ayan. Ha? Hindi na record. Okay. Sige, simulan natin mga kapatid, so sa Christ Road Biblical and Educational Tours, lagi po tayong merong pagbabahagi ng kasaysayan, especially kapag ang lugar ay isang biblical na lugar. Kasi ang pinaka gusto nating mangyari, hindi lamang kayo makarating sa isang lugar dito sa Israel, but most of all, ay maintindihan ninyo kung ano yung relevance o yung significance ng isang lugar. At higit sa lahat mga kapatid, magkaroon tayo ng spiritual insight sa bawat places na naitala sa salita ng Diyos. That's why meron tayong core values dito, Ang core values natin ay connecting people to history and connecting people to God. So ngayon simulan natin ang kasaysayan ng Mount Gilboa. And yun nga, as we all know from the Bible, this place is known for being the place or the mountain kung saan namatay si King Saul. Now, let's find out sa Bible kung saan ito nakatala at nang sa ganun magkaroon tayo ng reflection this day. So, First Samuel chapter 31, nandito po yung record ng Mount Gilboa. So, sa mga nagre-record, First Samuel chapter 31, let's find out. Ito po ang sabi ng salita ng Diyos. Now, the Philistines fought against Israel, and the men of Israel fled from before the Philistines and fell down, slain in Mount Gilboa. So nakipaglaban ng mga Israelites sa mga Philistines. And then, ang naging battle place nila before Mount Gilboa ay walang iba kundi itong Jezreel Valley. So imagine this place. So the Israelites, headed by King Saul, and also the Philistines, matagal na nilang kalaban yan, lagi nilang kaaway itong mga Philistines. Paulit-ulit ninyong maririnig yung tribe na yan sa Bible, the Philistines. Buti na lang hindi naging Philippines, ano, kung nalipol na tayo. Okay, so that is the battlefield, the Jezreel Valley, at yan ay patuloy na magiging battlefield hanggang sa end of days. So ngayon, nung nagagapi ng mga Israelites, anong nangyari? They are running for their lives, at itong Mount Gilboa, mapapansin nyo, napakalaki nito, ano, mula dyan sa Jezreel Valley. Itong Mount Gilboa ang nakita ni King Saul na refuge para tumakas sa mga Philistines. So let's continue. And the Philistines followed hard upon Saul and upon his sons, and the Philistines slew Jonathan and Abinadab and Melchishua, Saul's son. So kahit na tumatakas na yung mga Israelites, ang nangyari, hindi sila tinigilan ng mga Philistines. Hinabol pa rin sila, kahit na sila ay umakyat na dito sa Mount Gilboa, pumunta pa rin ito yung mga Philistines para lipulin talaga sila. So kaya dito sa bundok na ito, yung tatlong anak ni King Saul ay namatay din. Si Jonathan, the best friend of David, si Melchishua, and si Abinadab. And ano pang nangyari mga kapatid? Ito pa, sabi ito sa verse 3, and the battle went sore against Saul, and the archers hit him, and he was sore wounded of the archer. So yung hari ng Israel, by the way, si King Saul, siya ang unang hari ng Israel, ano? Ano nangyari? Tinamaan siya ng palason ng pana, and hindi maganda yung tama niya. So, and then, verse 4, it says, then said Saul unto his armor bearer, draw thy sword and thrust me through therewith, lest this uncircumcised come and thrust me through and abuse me. But his armor-bearer would not, for he was sore afraid. Therefore, Saul took a sword and fell upon it. So, ayan. May tama na si King Saul. Ayaw silang tantanan ng mga Philistines. So, kaya ang sabi ni King Saul sa kanyang armor-bearer, yung tagapagdala ng kanyang sandata, patayin mo ako, sabagat ayaw ko mamatay sa kamay ng mga supot na ito. Nakita ninyo, ano? Parang nakakaya. Well, mga kapatid, listen well, hindi nagkataon lang na nakasulat sa Bible yung term na uncircumcised in reference to the Philistines. Laging ginagamit yan. Natandaan nyo, nung nakipaglaban si David kay Goliath, binanggit niya rin yung uncircumcised Philistine. Bakit? Because this term is to shame the Philistines. Bakit? Kasi ito yung distinction ng mga Israelites sa mga Gentile. Ang pagtutuli ay covenant ng Diyos sa mga Israelites, and the rest of the people nung unang panahon, hindi sila tinutuli. Okay? So kaya, kapag hindi katuli, isa itong malaking kahiyan. Supot. Okay? Kaya sabi ni King Saul, patayin mo na ako, ayaw ko mamatay sa kamay ng mga supot na ito. Ay, grabe talaga. No? And then, ano nangyari? So yung kanyang armor bearer, ayaw naman siyang patayin. Kaya ang ginawa ni King Saul, siya ay nagpatiwakal sa sarili niyang sandata. Now, doon sa taas, yung dinaanan natin kanina, meron doong landmark, merong star, napansin ninyo? So pagkatapos natin dito, akit kayo doon mamaya, mag-picture kayo doon, because traditionally, kaya nilagyan ng landmark yon. That could be the site kung saan nagpatiwakal si King Saul, ang unang hari ng Israel. So kaya try to imagine the place. The battle is so fierce in the valley of Jezreel. So, King Saul and the rest of the Israelites is running for their lives. So, mula dyan sa baba na yan, they come up in this mountain. And it is not easy. Pero yung mga kaaway nila, yung mga Philistines, gusto talaga silang lipulin. So, kaya hanggang dito, sumunod yung kanilang mga kalaban. Tuloy natin. So, Saul died, and his three sons, and his armor bearer, and all his men, that same day together. Alam nyo, napaka-tragic nung pangyayari. Si King Saul, ang unang hari ng Israel, namatay dito sa bundok na ito. Yung kanyang tatlong anak, na supposed to be candidate to become his successor, para maging kasunod na hari, namatay din lahat dito sa Mount Gilboa. Yung kanyang armor bearer, namatay din. And all the Israelites that came with him ay namatay, nalipol dito sa Mount Gilboa. So kaya nung panahon na yun, ang daming mga bangkay na nakatiwangwang dito. At yun ay mga labi ng mga Israelites. And then tuloy pa natin. And when the men of Israel that were on the other side of the valley, and they that were on the other side of Jordan, so that the men of Israel fled, and that Saul and his sons were dead, they forsook the cities and fled, and the Philistines came and dwelt in them. Now, binanggit dito mga kapatid yung the other side of the valley and they that were on the other side of Jordan. Now, saan yun? Napapansin nyo yung mahabang bundok na yan? Okay, yung sa horizon, sa shadow. Ang tawag sa bundok na yan ay Mountains of Gilead. At sa paanan ng bundok na yan, okay, nandyan yung Jordan River. So yung mga Israelites on that area, nung malaman nilang nagapi ang mga Israelites, nagsipagtakas na rin sila sa kanilang mga lugar. Okay? Natakot na rin sila. Na baka pati sila ay malipol na mga Philistines. And then tuloy natin. And it came to pass on the morrow, when the Philistines came to strip the slain, and they found Saul and his 3 sons fallen in Mount Gilboa. So ito na yung confirmation. Kinabukasan, nandito yung mga Philistines and tinignan nila yung mga patay dito at doon nila nakita yung bangkay ni King Saul at yung bangkay ng kanyang 3 anak. Napaka-tragic nung nangyari sa kanyang family. And then ito pa, nakakalungkot na bahagi sa buhay ni King Saul. And then verse 9. No, makita nila yung bangkay, ito yung kanilang ginawa, and they cut off his head. Patay na, pinugutan pa ng ulo. And strip off his armor, tinanggal yung kanyang mga baluti, and sent into the land of the Philistines round about. Now, where is the land of the Philistines? Ang land of the Philistines ay yung Ashkelon, Gaza, Ekron, Kiryat Gat, Asdod. So yan yung mga strongholds ng Philistines. Ang Tel Aviv kasama rin sa land of the Philistines. So kaya anong ginawa nila? Pagkakuha nila ng mga baluti ni King Saul at ng kanyang mga anak, sinend out nila doon sa mga lugar. Para ano? To proclaim publicly na sila ay nagwagi against the Israelites. So sa pamamagitan ng mga baluti nila, marirecognize ng mga Philistines na nadaig na ng mga Philisteo ang mga Israelites. Okay, yung kanilang mga pinuno. And then, ano pang sabi dito? And send into the land of the Philistines round about to publish it in the house of their idols and among the people. So, nakita ninyo, para inform yung mga Philistines na sila ay nanalo. At hindi lang yan, inilagay din doon sa bahay ng kanilang Diyos-Diyusan para hamakin ang Diyos ng Israel. So, yung paglalagay nila ng mga baluti nitong hari ng Israel sa bahay ng kanilang Diyos-Diyusan, ang ibig sabihin nun, higit na makapangyarihan ang Diyos nila kaysa sa Diyos ng Israel sabagkat nagapi nila ang mga Israelites. So ito ay paghahamak sa Diyos ng Israel. Okay? And then, and they put his armor in the house of Ashtaroth, and they fastened his body to the wall of Bethshan. Now, yung mga baluti, pinadala kung saan-saan. Yung katawan naman mismo ni King Saul at ng kanyang 3 anak, merong city dito sa unahan lang, ang pangalan ay Bethshan, and that is one of the most majestic archaeological sites sa panahon ng Israel. Sa wall nun, ay isinabit nila ang bangkay ni King Saul at ng kanyang mga anak. Okay, nakasabit doon. And then verse 11, and when the inhabitants of Jabesh Gilead heard of that which the Philistines had done to Saul, all the valiant men arose and went all night and took the body of Saul and the bodies of his sons from the wall of Bethshan and came to Jabesh and burnt them there. And they took their bones and buried them under a tree at Jabesh and fasted 7 days. So ano nangyari mga kapatid? So mula dyan sa bundok na yan, dyan yung Jabesh Gilead. So merong mga men of valor or valiant man, mga matatapang na mga Israelites. So mula dyan, overnight, naglakbay sila, tinawid nila ang Jordan River. And dito sa walls of Bethshan, kinuha nila ang bangkay ni King Saul at ng kanyang mga anak. Sa pagkakuha nila ng bangkay, dinala nila yung mga katawan nito in Jabesh Gilead, at anong ginawa nila? Sinunog nila ito doon at doon na rin nila inilibing yung remains nito. So alam nyo, nakakalungkot. Kasi si King Saul, siya ay isang Benjamites. Ang land of Benjamin katabi lang ng Jerusalem. Actually, ang Jerusalem part ba ng tribe of Benjamin. So dyan siya nakatira. Diyan siya lumaki at diyan siya nag-reign nung panahon na yon. Pero nung siya mamatay, he was moved there at walang records na naibalik yung kanyang ruins dito sa pinaka-center ng Promised Land. So nakakalungkot. Alam nyo mga kapatid, now, here's the lesson. Anong nangyari? Bakit bumagsak ang King of Israel? Anong nangyari? Bakit nagapi ng mga Philistines sa mga Israelites? Simple lang ang reason mga kapatid. Merong dalawang malaking mistake na ginawa si King Saul sa kanyang buhay. Sa chapter 12 ng First Samuel, kasi last chapter yung ating binasa, merong tagubilin si Samuel. Ang sabi niya, sundin ninyo ng buong puso ang lahat ng tagubilin ng Diyos. Nang sa ganon, hindi kayo mapahamak. So balit pagdating sa chapter 13, si King Saul ay merong ginawa na hindi nagustuhan ni Prophet Samuel at hindi katanggap-tanggap sa Panginoong Diyos. Ano yon? Sa Gilgal, nung na-delay ng pagdating si Prophet Samuel, yung trabaho ng isang priest na mag-offer sa Diyos, ginawa niya yon. So kinuha niya yung offering at siya mismo ang nagsunog nito para sa Diyos, siya mismo ang nag-alay. Yun ay isang obligasyon na hindi dapat ginagawa ng ibang tao maliban sa karapat-dapat na tao, at yun ay walang iba kundi yung priest. Kaya nung dumating doon si Prophet Samuel, ang sabi sa kanya, "You have done foolishly." Gumawa ka ng isang bagay na kabalbalan. Okay, foolishly, katangan. Dahil doon sa kanya ginawa, ang sabi sa kanya ni Prophet Samuel, "Because of what you have done, your kingdom will not continue." So yung paghahari mo, hindi na magpapatuloy. No wonder, yung kanyang tatlong anak namatay na kasama niya dito sa Mount Gilboa. Para ano? Para matupad yung declaration that your kingdom will not continue. Mamamatay yung mga successor. So all the sons of Saul ended here in Mount Gilboa also. Pagkatapos nung unang pagkakamali niya, in 1 Samuel chapter 15, nagkamali ulit siya. Another mistake yung kanyang ginawa. Ano yon? Ang sabi ni Prophet Samuel sa kanya, lipulin mo ang lahat ng Amalekites at wala kang ititirang buhay. Subalit anong ginawa ni King Saul? Nung inatake niya yung mga Amalekites, pinatay niya nila lahat ng tao maliban sa hari ng Amalekites. Lahat ng mga hayop na pangit, pinatay nila. Ang sabi ng Diyos, lipulin mo rin lahat ng hayop. Subalit lahat ng mga magaganda at matatabang hayop, tinira nila at dinala nila dito sa Israel. At ang sabi nila, we will offer it unto the Lord. Pero anong sabi ng Diyos? It is better to obey than to sacrifice. Obedience is better than sacrifice. So dahil dito sa kanyang dalawang pagkakamali, nagkaroon ng matinding consequence ang Panginoong Diyos. Now, nung malaman ni King Saul na pagkakamali ulit yung kanyang ginawa, paalis na ngayon si Prophet Samuel. Anong kanyang ginawa? Hinawakan niya yung damit ni Prophet Samuel at ito ay napunit. So ngayon, yung una, ang declaration, thy kingdom will not continue. So ngayon mga kapatid, anong nangyari? Doon sa pangalawang pagkakamali niya, ang dineclare na naman sa kanya ay, thy kingdom will be divided. Kaya nahati ang kingdom ng Israel. Hindi pa man siya namamatay, ni-raise up na ng Diyos si David to become the next king of Israel. So ano yung lesson nating maintindihan dito? Mga kapatid, napaka-importante ng obedience sa salita ng Panginoong Diyos. At alam nyo, bakit marami sa atin ang nagpi-fail to obey God and to obey His will? It's because we failed to read the Word of God. We failed to read the faith book. At most of the time, busy tayo sa pagbabasa ng mga comments sa Facebook. So kaya mga kapatid, what a reminder to all of us. Study the Word of God, know His will, and you can obey the will of God in your lives. Okay? Know God, know His will, and then abide in His words, mga kapatid. And most of all, magtiwala ka sa Diyos. Kilalanin mo siya bilang yung Panginoon at tagapagligtas. Alright, so mamaya tutuloy natin ulit ng ilan pang bagay Maraming salamat sa inyong pagdinig mga kapatid. So welcome once again in Mount Gilboa. So you enjoy the rest of your time. Pagkatapos ninyo, breakfast na tayo and we will continue to the next destination. Okay, thank you so much. Palakpakan natin ang Diyos na. O yung gusto magpasolo dito kay Sister Grace. Ako muna pasolo ako. Okay, kung sino ang gusto magpa-picture? May shekel lang, may shekel. O, ayan na. Ito na ang ating mga maagang mga mandalakbay ngayong umaga. Okay, lagi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Something one! Thank you so much mga kalakwatsa. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Aris. Kung kayo po ay na-bless sa video ito, kindly subscribe to my YouTube channel and share our videos. Also hit the bell button para sa ating mga latest videos and may God bless us all.